Hi mga kawaw! Welcome back to Nami's Kitchen! Today's video po, magmumukbang po tayo ng lumpiang togi. Kumpletong ricado na po to. May mga cabbage, carrots, sayote. Tapos may sotanghon pa tayo. Tapos may ketchup po. Gusto kong partner po ng lumpiang togi sa ketchup. Yung iba po suka. Tapos yung drinks po natin, lemon tea. Tapos may konting rice po tayo kasi gusto ko din may rice. Pero before tayo kakain, i-bless mo natin yung food na sarapan. Sa lahat po nandito po sa Premier, sa mahilig po ng lumpia togi, kain po tayo. Baba natin muna po. Kain po. Kain po. Sarap.
Mm. Sarap. Ayan, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi po andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Thank you so much po. Thank you so much po sa laging nag-share po ng videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa suporta at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Music Spices, Mix Go, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kawa po, Jubel Mukbang, Foodies Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Papaboy TV, ST Vlogs, Nanay Madselen, Liz Eats, Annalyn Balboa, Giner, Senior Junior TV, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arceli Bunes, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Dan Cano Vlog, at saka Brown 21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbangers. Sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers. Shoutout po sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout din po. Shoutout po sa Team Matibay. Lalo na po kay Mag-Christine Cecil Ogawa sa anak niyang may vlog po. Paki-like and subscribe po. Maria Chance Vlog po. Thank you so much po. Shoutout po kay Mamita Brenny Lagangan. Shoutout po Mamita. Shoutout po kay Jessie Pastrana, Stella Batusi, Nancy Susun, Abby Calderon, Alma Paredes,
Iding Inselay, tsaka Jason Laksamana, shoutout po. Shoutout po sa laging andito po sa premiere, Eats with Alma, PG Family Mukbang, Rimis TV Watkins, KTG Kitchen, I. Garcia 1301, Angel Mendoza Insol, Nanay Madselen, Lula Ganda Yorowa, Jenin Capares, May Vlog, The Hungry J, Hungry Ann, ST Vlogs, Eat with Lou, Cook Like Crazy, Crison Store Vlog, Raw and Cook Food ASMR, Osang Talaro, The Foodie Bee, Babaeng Marot, Jinier, Ikim Rasalas, Mais Vlogs, Katots TV, Angie Monsor, Ens Mukbang, Senior Junior TV, The Hungry Melrose, Itsugi, Food is Life TV, Joy and Lorna Fe, Shane Jan and me, Jack's Life. Sa lahat pong nandito po sa premiere na hindi ko po na-mention, shoutout po. Shoutout po sa Team Katortos. Shoutout po sa kababayan natin nandyan po sa Dubai. Lalo na po kay Nordy Visilio, Bon, tsaka kay Ruth Ann Corpo. Shoutout po sa inyo. Ingat kayo lagi dyan. Tsaka God bless. Shoutout po kay Jessie sa New Zealand. Shoutout po sa mga taga-Alintaya, Magaldan po, Pangasinan. Lalo na po sa Saratis family. Shoutout po kay Alden, tsaka kay Mama Emma. Shoutout po sa Rosel family, kay Mama Dita, Chibi, AC, Casey. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Ritia family, Inok, Kawad, Salvanera, Bulawit. Shoutout po kay Ate Adot, kay Kuline, kay BJ, kay Ate Eva, kay Gab-Gab, kay Johan, kay Adrian. Shoutout po. Shoutout po sa taga Danal Calbayog po, lalo na po sa Guyos family. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa Damaso Compound, Balinga sa Quezon City po, lalo na po sa Talahiban family po. Shoutout po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-isip po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo about my bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.